Hello students uh, this is our activity number three and I want you to draw a regular polygons. okay to draw these polygons, uh, you have to use a ruler, protractor and your compass. Go ahead and prepare these three particular tools for us to draw a regular polygon. So I want to show you the three basic steps to draw a regular. Polygons. Okay, so first drawing, we will draw a pentagon. So, we drawing tayo ng pentagon here. And uh, um, you notice that the side length of this pentagon must be 2 cm. Okay, so you have to use your ruler to basically uh, use the length of this given. Okay, so the step one uh, start with a circle. With a radius of two centimeters, so this is the circle. Later on, I'm uh, going create a circle and we will draw inside the circle from the center no, a line segment. So, this is a line segment, the size is two centimeters long. Then, you will use a compass to draw a circle using segment as radius. So, we're going to create a compass. This one is a compass. okay next is for step number two ah uh, we will divide the circle into five equal parts by marking points every seventy two degrees this time we'll use na dito ng protractor this one is a protractor okay this one so later on ipapakita ko sa inyo yan. ah uh, da dapat ang degree ng bawat bawat angle ng interior ang bawat angle is seventy two degrees Okay? Kung pentagon ang in-drawing natin. Next as for the final output. This is the step number three. After that, nakadrawing na kayo ng limang lines. Uh, you will connect the points on the circle form in the step two. Ito na yung connecting points na po. Okay? To form a regular pentagon. This is our final shape. Okay? So later on, we will measure ano bang shape nito. Okay? Once we use the three-step procedure. Okay, so now, let me, allow me to uh, basically demonstrate to you how to draw a polygon. But first, allow me to um, use the circle. But in real life, you have to use your compass. Okay, this one. Now, first things first is we will... we will draw a center point here. Pero kung gagamit kayo ng compass, automatic yan, meron na kayo agad na center point. Mas legit pa yung center point na magagawa po ninyo. Okay? So, the next thing is you will draw a line. No? From a circle, uh, from the center, papunta sa kahit saan point kung anong gusto nyo. But this time, I will use this one. Okay? So, andiyan ko nilagay yung aking uh, point or aking line. And now I will use uh, we will use the protractor here. This is a protractor. So let me adjust first the protractor for a while. Para makita ninyo, ibababa pa natin yung ating protractor, ay yung ating shape. So this one, ang starting point, papakita ko muna sa inyo kung paano ginagamit itong protractor na to. na me to malaki natin tong shape na to. Okay, so as you can see, yung protractor, yung gilid ko muna tong mga shape ko. Okay? Ito yung protractor na to para magamit natin. So ito yung kailangan na lang natin matandaan. No? There is a starting point here. So as you can see, meron dito 0, 10, 20, and so on papunta sa um uh, kumbaga counterclockwise papunta sa left. Okay? So ang starting point mag-start dito yung, uh, yung line papunta po, papunta sa left or counterclockwise. May isang point naman, kapag nag-start kayo dito sa, sa left-hand side, pupunta kayo clockwise, papunta sa right, no? ito yung gagamitin ninyong measurement. Okay? From 0 to 180 degrees. So, yan na naman ang mga points na kailangan natin matandaan using a protractor. So, babalik ako na yung shape ko. Okay, there you go. So, as you can see, uh, the shape is the starting point would be this one. Huh? Okay, this is our starting point. We start tayo dito sa so point na to kay zero. We will use the measurement. And we all know that from the information, the pentagon, kailangan ang measurement is 72 degrees. Allow me to write 72 degrees dito para um, makita natin. So when we measure the protractor here. So, nakita natin na meron tayong 10, 20, 30, 40, 50, 60, and 70. Nasaan ngayon ang 72? As you can see, ang 72 ay nasa pagitan ni 80 and 70. As you can see, may mga maliliit na lines dito. Okay? Yung mga maliliit na lines dito sa taas, nag-represent yan as one unit. So, meron tayong 70 dito, 71 and 72. So, ibig sabihin, ang 72 ay nasa part na to. Okay? So, when we draw a line, so ito yung line natin. From the center point, we will connect the line here. Okay? So, nandyan ang 72. The next thing is, gagawin natin dyan sa protractor, iro-rotate lang natin. Now, ilalapat naman natin dito sa part na to. Okay, so make sure na nakalapat yan para makuha natin ang exact measurement. So allow me to adjust our protractor. Okay, so this is the next measurement would be like this. Okay, so we will use, again, the starting point is zero. Ito pa rin natin kasi ito yung starting point natin. Uh, zero, 10, 20, 30, 40, 50, 60, and 70. At yung 72 ay nandito sa part na to. And we have to use this particular part. Okay? So, when we draw our line, once again, itong point na to, at sa center point, ipagdurugtong natin yan. Okay? Then we have the second line. Or the third line, rather. So, next is, we will rotate once again. Oops. A protractor. Okay? So, this is a protractor. Kailangan talaga nakalapat yan para makuha ninyo exact measurement. Okay, so, we all know that 72 is in here. Okay? So, dito yan. Mag-mark lang ako dyan para hindi ako malito. Then, we have to write or we have to draw once again the line that would, that would connect in that center point. So, this is the line and this is the center point. And finally, no, ito na yung pinakalas na line na gagawin natin. So, adjust ko lang yan. We have this particular measurement. Nilapat ko lang ulit yan dito sa ating, cent uh, ating center point and yung line dito. So, the starting point would be like this dapat nakalapat um alam natin ang 72 ay nandito sa part na to kasi nandito yung 0 10 20 30 hanggang 70 ang 72 ay nasa part na yan and we connect the line the line would be like this from the center point okay so allow me to adjust my protractor move away ko lang muna yan and ayan dito ko muna yung protractor to now The next step is we will connect the corner points. So, I ulit ako a line dito. i drawing a line or you can draw a line using your ruler to connect this particular point to this point. Okay? So, in here para exacting measurement or exacting length, then this one is my line. So, dapat end. Allow me to Uh, yan. Okay, so we have this particular first line. Also, we have the second line. Okay, dapat nakakonect yan from points to points. No? Hanggang sa makabuo ka na ng, hanggang sa makonect mo na sila lahat. And you have to connect this. I'm going to remove this one. Text the natin. Okay? And finally, we have this final line. May co-connect natin dyan. Okay? Ay, meron pa pala isa, no? This one is the final line na pala. Yan. And as you can see, um, may kita natin na medyo nakabuo na tayo ng regular pentagon. Pero, for us to see, or for us to see kung ano yung final output, tatanggalin natin itong circle. Okay? So allow me to zoom in. diyan tanggalin ko yung mga markings na ginawa ko dyan. Even this one, tatanggalin natin ng mga lines, no? Kaya mahalaga na dapat bold lapis yung ginamit ninyo sa pag pagmamark. Okay? And as you can see, no? This is gonna be the regular pentagon that we have. Okay? When we measure the regular pentagon, of course, dapat ito ay 2. Allow me to Itong line na to, dapat 2 centimeters yan. Okay? Kasi from the definition, a regular polygon has the same measurement of length. Okay? And, titignan natin kung tama ba ang size ng ating uh, regular pentagon. Kasi from the previous discussion, we already uh, know the length of the regular pentagon. So, tignan natin kung tama ba ang kanyang measurement. So, allow me to zoom in. Okay? Pero sa part lang na to, kahit isa lang muna ang ating tignan. Okay, ilapat natin. This time, ang zero na ginamit natin ay ito. No? Nandito yung starting point natin. So, bibilang tayo ng ten hanggang dito po sa ating uh, ating measurement na part na to. Okay, simula, di simula dito, papunta po sa part na to. Okay, so tignan natin. Allow me to change the color of my pen. Ayan, start tayo ng 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, and 100. Tapos titignan natin kung saan siya natapos. Okay, as you can see, parang tumapat siya dito sa 8. Okay? So, ibig sabihin, ang length, or ang interior angle ng part na to, itong part na to, lamit me to draw an interior angle dito. Yan. This one is 108 degrees. Okay? So, tignan natin, huwag ko lang yan. So, ito ay 180 degrees. Dapat, dapat, ang mga length din ito ay is 108 degrees. Go ahead when you do this particular drawing of a polygon of pentagon, a regular pentagon, make sure for you to get an accurate uh regular pentagon, you have to make sure na yan ang interior angle is 108. Di diba? from our previous discussion, diniskas natin ng pe pentagon, a regular pentagon ay may measurement na 100 If you want to get the sum of its uh, interior angle, we all know naman in sum yun. That is, titingen natin dito from our previous discussion. This is a regular pentagon that is five hundred forty. Why? Because when you add, when you add one hundred eight plus one hundred eight plus one hundred eight, this one and this one, you have this five hundred forty. degrees. And that is the sum, okay? So, tignan ko lang, ha? lalay ko lang dito para alam na natin. Ang sum of interior angle is 540 degrees. Paano nakuha? Kapag pinag-add nyo lahat ng angles na nakuha nyo from your measurement. Okay? So, that is how we draw a regular a uh, polygon or pentagon. Now it's your turn to to now draw this particular activity. Continue natin. Ito yung next na gagawin ninyo. You will draw a regular hexagon at this point with 3 centimeters. Kayo naman ang niyan. So the next one is is the final output of a regular hexagon. The next is you will draw again a regular octagon. This one is 45 degrees ito ay 45 degrees. Okay? And then, this is the final output. Same length, 3 centimeters. And you will draw a regular decagon na may 3 centimeters at yan dapat ay 36 degrees. Okay? So, this is gonna be the final output of our activity. Okay? So, ngayon, pag natapos na natin yan, uh, in that particular activity, magpuproceed tayo dito sa next activity natin na complete the table. So, this is gonna be the activity number four. Nagawa nyo na lahat ng mga polygons na yun, yung apat na polygons, the so drawing nyo na. And I want you to identify the length of each side. Of course, the measure of each interior angle and the sum of the interior angles. Okay? So, yun ang gagawin natin from the drawing na ginawa natin, gagawin po natin tong table. Iko-complete po natin tong table. And your teacher will be will check your particular activity once you completed already the table. Okay? So that's it.